Part 2 kung paano magbayad sa dalawa or higit pang COD orders na dumating gamit ang Scan to Pay ng ShopeePay. May first video ako about sa topic na ito. You can watch it here or nasa description box yung link. So una, dapat may enough ShopeePay balance ka na pambayad sa mga orders mo na dumating. May makukuha kang 20 pesos discount dito gamit ang voucher na nabili mo for 1 peso only. Or 20% cashback din. So pag dumating na si Kuya Driver, tanong mo lang sa kanya kung pwede ka bang magbayad through ShopeePay. Kung okay, good. Punta ka sa Shopee app mo, punta ka sa ShopeePay, i-click ang scan, at i-scan mo ang QR code sa phone ni Kuya Driver na nakalagay ang lahat ng amount na babayaran mo. Take note, 2 COD orders ko ang sabay na dumating sa same delivery man. So ito yung order na 105 pesos at 38 pesos yung amount nila. So na-add na yung dalawang ito sa isang QR code lang. So 143 lahat ng babayaran ko. So isang beses lang akong mag-scan kay Kuya Driver para sa dalawa kong orders at makapagbayad na. Same process pa din sa pagbayad. Kung may voucher ka, automatic na yung mag-apply dito. Since ako wala, kasi nakalimutan kong bumili ng voucher, nakalimutan ko ding i-on yung sa coins para malesa na yung babayaran ko. Pero kung meron ka, ilagay mo para makaless ka. Kahit wala akong discount voucher, may matatanggap pa rin akong 29 coins cashback sa transaction na ito. So kung okay na, click Pay Now. Lagay mo lang yung PIN mo or scan your finger kung naka-on yung biometric mo. Then, ayan, receive your 29 cashback coins. Ayan, nabawas na sa balance ko yung binayaran kong parcel at pinakita ko kay Kuya Driver na bayad na. At ayan, na-receive ko na yung orders ko. So, ganun lang kadali magbayad sa Scan to Pay ng ShopeePay.